Hi! Hello po. Ito po si Dyosa Pockoh and welcome to my YouTube channel. Ayan ang aking channel na walang edit. Ayan, walang music background. Walang ligo. Hindi po ako nakakaligo. And walang linis-linis ng bahay at kwarto. Ang dumi ng aking kwarto. Ayan, and ang aking pong pagbablog ngayon ay tungkol sa aking silver play button. Yon. Open a box. Ayun. Nung nag 100k subscriber nga po ako, ang dami nagko-comment sa akin na nasaan na yung 100, nasaan na yung silver play button. Tapos sabi ko, nasaan ka nga? Akala ko nasa computer o nasa setting ng aking YouTube channel o may pipindutin kayo. Dahil ang dami nagtatanong, uy, nasaan na yung silver button mo? Uy, nasaan na? Bakit hindi namin makita? Ganyan, ganyan. Ako naman, hanap sa channel ko. Wala akong makita. Tapos, nung isang araw, ng Webes, pinatawag ako ng adobers at nagulat ako dahil may pa-cake. Ayan, salamat sa Goldilocks, sa adobers. Ayan, dahil may cake. Naku, hindi ko na may edit dahil nakain na yung cake. Wala na, ubos na. Nga ngayon ako nag-video. Tapos, may ibinigay sa akin. Ito! Yan. Ito pa lang sinasabing silver play button. Akala ko naman nasa channel ko sa computer. So, ano gagawin natin din eh? Siyempre, bubuksan ko. Dahil hindi ko alam talaga, as in, wala naman akong alam tungkol sa mga garni-garni, sa mga silver play button. Basta ako'y video lang ng video. Gusto ko lang mapasaya kayo. Sana naman i-share naman ninyo para dumami yung aking viewers. Naglagay ako ng tubig dahil baka mahimatay ako dahil hindi ko talaga alam kung ano meron din eh. Ano ga nga, Ari? Baka may pera din eh. Or may pera, or baka pwede rin isanla. Ano kaya meron din? Hindi, dahil sa totoo lang talaga, wala pa akong napapanood na isang YouTubers na nag-open ng mga garni-garni. Ay, parang may napanood pala ako si Alex Gonzaga. Kinuha niya yung gold. Parang kinuha niya lang. Oo nga. So, hindi ko alam kung ano talaga ang meron din sa Dini. Ayan. At bago ko buksan aring silver play button na aring, nais ko kayong pasalamatan dahil alam niyo naman kung ano-ano na lang yung video na ginagawa ko. Wala naman akong yung wala talaga sa isip ko kumita. Gusto ko lang maging masaya ang tao. Tapos noong nalaman ko na nakita na pala, may kinita na ako din. Uy, salamat ha, dahil yung kinita ko din, ano ang 2 digit? Parang mga 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90. Yun ang mga 2 digits. Pag 100 digit, parang mga 100,000 yata, O basta parang, maka 2 digits naman ako. And to be honest talaga, idininig ko yun sa simbahan. Yeah! Idininig ko yun sa simbahan. Bumili ako ng mga bagong santo. Ayan, nagpalagay ng ilaw, nagpalagay ng grotto. Ibinigay ko lahat yun doon. Kaya maraming salamat sa mga advertisement na pumapasok. Ayan, at syempre, sa inyo, dahil kung hindi dahil sa inyo, hindi ako makaka 100k subscriber. At dahil nakita pala talaga dito sa YouTube. Ang pangatlo na, gusto ko nang dumami din ang aking followers. Tama ka, followers. Pero ayokong tawagin followers. Subscriber. Ang mga lovers, mga friends. Sana maka 1 million din ako para dumami yung views ko. Tapos, mas maraming pumasok na commercial, mas makatulong ako. At
sa ano pala, sa pag-YouTube ko na ito, ayun, nagkakaroon din ako ng mga shows. Ayan, para yung mga, kahit paano naman, may charity din naman ako. Maliit lang. May pinapaaral din naman ako. At may napag-graduate na. Kaya, makakatulong din po yung panonood ninyo. Ayun, salamat. Sana nga po ay mas dumami pa yung mga subscriber ko. Sana, hindi ko alam kung paano dadami. May pinipindot ka po. Pero may ano naman ako 6 million views. Yung amin ni Ethan. Hayaan nyo, masusundan na yun. Dahil kakaririn ko na talaga ang pagbibideo. Gagandahan ko na. Pero hindi ko pa maipangako may mag-e-edit ng videos ko. O, ayan. Sige, sabay-sabay nating buksan itong aking aring. Ayan. I'm so clueless. Clueless pala. Clueless. Ano clueless? Kita nyo ka. Oh my God. Uy, thank you talaga, ha? Adobers ng ABS-CBN, maraming salamat. Sana bigyan niyo po ako ng show. Baka replack. So, ang naiisip ko din plaque lang siya na pwedeng i-display sa bahay. Parang gayon. Basta wala akong alam. Konti na lang. Kaya, na-excite ako. Na-excite kayo. Oh my God. Diyos ko, sana may pera. Sana may pera naman. Ano yun? May nahulog na papel. Ayan, may nakasulat. Ay, Papa Jesus, thank you pala. Thank you, Papa Jesus. Sa family ko din na kung ano nung pinagagagawa ko, okay lang sa kanila. Congratulations on your subscriber milestone. We are honored to take part in recognizing your achievement and want your experience to be exceptional. This award was inspected and packaged with a great care by Rick. If your award was damaged during shipping or if you have any question, please contact us, YouTube creator at societyawards.com. Parang di na ako masaya. Parang plak nga lang yan. Wala yatang pera. Pero sabi nila milestone daw ito, kaya dapat yata na ayak. Pasensya na po kayo. Ako po talaga yung Diyosang wala masyadong reaction, overreaction acting. Oh my God. Naku, may billing ng kuryente. Kailangan ko ng YouTube. Ayan. You've just done something very YouTube creation or accomplished. You had an astonishing 100,000 people subscribe to your channel. English. Naku, hindi ko naman Tagalog. Hindi ko maintindihan. Basta, ang ganda ng sinasabi. Tagalog English. Hindi ko maintindihan. We know that numbers of YouTube can get really big. But we hope that you don't lose sight of the reality behind that 6-digit milestone. 6-digit? Each and every person who has subscribed to your channel has been touched by what you created. They were inspired, challenged, and entertained. Dear Ate Charo, you achieved this milestone with a hard work, perseverance, and probably a healthy sense of humor too. What you accomplished can be taken away from you, and we'd like to recognize you and your hard work with this Silver Creator Award, a small token of our esteem, parang karne, ini-esteem, and respect. We know that you don't do this for rewards. Yes, totoo naman, but for the money. Charot. Hindi gusto ko kayo mapasaya. You do it because you have drive to create and share. And because you found an audience who cares. Believe us when we say that we can't wait to see what you do next. A million subscriber may seem a long way off right now. But you're closer than you think, and we're rooting for you. Congratulations.
Meralco, and Liwad. Hindi. From Susan Wojcicki. CEO Carne Norte. Charot. CEO YouTube. Sabi nila milestone. Oh my God. This is it. Oh my God. In fairness, nakaka-touch. Ay, may nahulog. Ano to? Napkin. Oh my God. Thank you so much. Nakaka-touch. This is for all of you, my 100 subscriber. Sana po mas dumami pa. Mag-networking tayo. Yung lahat ng 100 subscriber ko, mag-anyaya kayo ng mga kaibigan nyo, anak nyo, kapamilya nyo na sumama dito po sa aking networking. Open nyo po ba yung mind nyo? Ano talaga? Open up. Ano yung sinasabi na nagne-networking? Open up? Ano yun? Mind open? Oh my God. Nabobobo na naman ako. Open up. Mind open. Ano nga yung sinasabi ng mga nagne-networking? Open ba kayo sa ano? Parang ganun. O basta, ayun, mag-recruit naman kayo. I-recruit nyo naman yung channel ko. Kakahiya. Kailangan daw maka 1 million ako. Sige na. Tulong nyo na po sa akin. Ayan, maraming salamat po. Talagang award lang talaga, YouTube. Walang pera. Wala talaga po. Ayan, sige po, i-display ko po ito sa amin. Pero may nahulog. Ano to? Ano to, panglinis? Baka naandito ang pera. O, i-comment nyo naman ako kung ano ari. Baka panlinis ng silver. O, siya. Ano man yun. Pero naisip ko pa rin talaga yung kung ano open. Open po ba kayo? Bukas po bang isipan niyo sa networking? Ayun. In fairness po, salamat po sa lahat po. Sana naman po, wag po kayong magsawa sa mga videos ko. Dahil alam niyo naman yung videos ko, basta makagawa ako, i-upload ko na agad, wala nang edit. Basta, pag may naisip ako magandang joke, ikukwento ko pa sa inyo. Pag may nabasa ako magandang joke, ikukwento ko sa inyo. Yun lang naman po. Sana po, mapasaya ko pa kayo. Okay, I have 13 minutes na. Dapat pa daw mahaba yung pagbibvideos. Pero sige po, doblehin, damihan. Hanggang 15 minutes natin aring video kung aring. Ayun, salamat po. Nag-expect po ako ng pera. Ayan. Pero salamat po talaga din po sa lahat po ng mga subscriber ko po. Kay Ethan, i-like nyo din po and i-subscribe nyo rin po yung channel ni Ethan. Dahil siya po yung isang malaking videos ko po dito. Umabot po siya ng 6 million. Tapos yung isa naman parang mag-2 million na. Ayan, maraming salamat po talaga sa pagpanood nyo po. Hindi pa talaga ako nakakagawa ng maayos na talagang vlog. Sasabihin ko talagang vlogger na ako. Yung merong taga-edit, may magandang camera. Magkano ka ang camera? Ang ginagamit ko po cellphone lang. Kaya, tapos nababa pa ang resolution kapag ine-edit ko. Mas maganda talaga pag camera. Pero since talaga, hindi naman talaga ko pa pinangarap maging vloggers. Pero dahil sa may pera talaga, ayan, kakariring ko na po. Ayan, salamat po ulit. Ayan, sa aking 100 plus na subscriber. Sana dumami pa po kayo. Ayan, utang ko po sa inyong lahat ito. At kaya naman, patuloy ko po kayong pasasayahin. Patuloy ko po kayong kukwentuhan ng aking mga videos. Ayan, at mag-share para lalo sa mga OFW na walang magawa, nalulungkot. Pasasayahin ko po kayo. Basta, i-spread nyo po ang aking channel. Bye!